video guys, and October 31 na po pala ngayon here, and yun, ilang araw na lang, 7 days na lang, is actually hindi talaga siya 7 days, 6 days na lang. Yan, sign off ko na. So pero bago muna yan, this YouTube vlog is about my experience about applying here na cruise ship. So, nagsimula nga pala yung apply ko last year guys, February 2nd week. So yun, pagka 1 year ko pa lang sa Pinas, na trabaho ko doon as room attendant. Bali, nag-apply na kaagad ako, nagpasa kaagad ako ng mga resume, which is swerte rin ako kasi nung pagpasa ko noon that time is pinapabalik na kaagad ako for initial interview. So yun. So since ito yung isa sa mga pinakakahinaan ko is ang interview, so hindi talaga ako marunong kung paano sumagot sa mga interview, kaya ang ginawa ko nun is nag-research kung paano ko sasagutin ng maayos yung interview. Tapos basta kaya ko naman siya talaga sagutin, pero kapag nandun na talaga ako, lalo't iba na yung nagtatanong, parang mental block na ko na kung ano na nasasagot ko, which is kaya nag-end up yung interview ko sa wala. So yun, bali yung eto nga palang pag-apply ko na to, bali pangalawang beses ko pa lang talagang may interview, so talagang kabado ako yun. So yun, pagkadating doon for initial interview na kagad ako, and then good thing also yung company na in-applyan ko is they're work friendly, kumbaga bigyan talaga nila, pupwersahin na mag-design na kagad sa trabaho mo hanggat hindi ka pa talaga nakakaalis ng Pinas. So yun, so dahil nga gano'n yung nangyari, so bali parang chinempo-chempo ko na lang yung off ko, tapos hanggang sa nagtugma-tugma naman. So thank you Lord. Tapos yun na yung initial interview sa akin. Yung tanong sa akin nung initial interview, syempre ang dami ko na review, and then it's about my job lang naman yung tinanong sa akin. So since I am a room attendant, tinanong sa akin kung how many rooms yung nililinis ko, and yung proper way kung paano namin nililinis yung kwarto, simula sa pagpasok pa lang ng pinto hanggang sa matapos, hanggang isarado mo yung pinto. So yun yung tinanong sa akin, and then yun, and then after nun napasa ko yung interview, and then after nun pinapa-exam na kagad ako sa online exam. It's about yourself lang naman yun guys, kaya huwag kayong takot about that, but it's in English question yun guys. Tapos yun lang, 100 questionnaires din yun. After nun, nag-wait ako noon sa result ko. So since hindi pa rin tumatawag sa akin yung company ko, kaya akala ko noon wala na talagang pag-asa. So yun, continuous lang din ako sa work ko noon as a room attendant, and then later on parang nainip na kami sa kakaantay, kaya ang ginawa namin is tinawagan namin yung company, and then yun, na sinabi sa akin na napasa ko daw, kaya nag-proceed na ako sa next step, which is online exam. Yun, napasa ko yung exam, and then after nun merong dalawang orientation, and then yun, after nun na yung principal interview. So since kahinaan ko nga talaga yung mga interview na yan, kaya anong gagawin ko? So ang ginawa ko, nung nagpatulong ako sa ate ko, lahat halos 100 question and answer na interview, ayan, inaral ko na ng inaral hanggang sa nalaman ko na kung paano sagutin. Tapos kahit ano pa yung iba to mo sa akin ang tanong, nasasagot ko siya kasi napapag-combine ko lahat ng mga sagot dun sa mga tanong ko. So yun, after nun, yun na, dumating na principal exam.
kabado. So, since ito ang isa sa mga tactics guys kapag marami kayo sa interview, so since that time, sobrang dami namin, siguro mga nasa 180 yata kami. Yun din yung good thing, kapag marami kayo is, kumbaga parang hindi na kayo nasasalain, kumbaga parang pinaka gusto niya lang talagang marinig sa iyo na sagot, yun yung pinaka plus points mo para makapasok ka sa barko. Tapos yun, ang tinanong niya sa akin noon is kung ano yung natutunan ko as a room attendant. And then yun, sagot ko siya. Tapos yun, yung sinagot niya sa akin is, okay Jenica, see you on board. Doon pinirmahan niya na yung papel ko. It means na pasado na ako. Tapos yun, after kong principal interview, hindi pa pala doon natatapos ang lahat. So, nag-antay lang ako sa magiging crew ID ko. And then after nun is yung medical na. So, after ng medical, akala ko yun na lang yun. And then, hindi pala. Bali, meron pa rin palang bumabaksak doon. Pero good thing, naipasa natin yun. And then after nun is yung US visa interview na. Ayun na naman tayo sa interview. Pero dahil nga confidently na ako. Confidently beautiful with a heart. Confident na ako na sumagot. So yun, bali, inaral ko na lang yung ano mga gagawin ko dun sa mga pag pumasok na ako sa US Embassy. Tapos yun, nag-search din ako. Mag-search lang din kayo sa YouTube guys, kasi tinuturuan ayun sa mga ibang nagvo-vlog, tinuturo nila kung paano maiipasa yung US visa interview. Tapos yun, after nun naipasa ko siya, and then nag-waiting na lang ako sa pinakaalis ko, and then hanggang sa etong March 10, 2019, yun na, alis na ako sa Pinas. Tapos yun, bali yung time pala na yun guys, nag-vlog din ako. So, meron yun yung pinakaunang vlog ko from Philippines to New Orleans. Talagang makikita nyo doon kung paano yung pag-travel na nangyari sa akin. Tapos yun, masaya guys. Masaya yung naging action ko doon, kasi good thing din kasi tinulungan tayo ni Lord. Kasi ako talaga yung tao na mahina ang loob, tapos feeling ko palagi talaga na hindi ako makakapasa dyan, tapos yun, diba, binigay sa akin, kaya I'm very very thankful at that time. So yun, basta yung tips lang guys, na mag-review katulad ng ginawa ko. Talagang hindi talaga ako sumuko nun na paano ko yung maiipasa talaga yung exam or yung mga interview na yan. Hindi ako sumubok. Kaya nakarating ako ngayon sa barko na to, and now finally 6 days na lang talagang magsa-sign off na ako. At tatapos ko na rin ito. Very thankful talaga ako kay Lord, kasi sinamahan niya ako hanggang sa simula hanggang sa ngayon na nandito ako, at patuloy pa rin ang araw ko hanggang sa mag-sign up ko. So yun, sana makatulong tong video sa inyo guys, and I hope you like this, and please do subscribe my channel. And also my sister, she's also a vlogger guys. Yun din, siya naman sa land base naman siya, sa Saudi naman siya. So kung gusto niyo rin malaman yung naging buhay niya doon, papakita niya lahat sa inyo. So yun, thank you for